hindi din mawawala ang para sa aso namin. May advent calendar din yung baby Rosa namin. So, araw-araw yan. Number 1, number 2. Pagkain ng aso, araw-araw bibigyan siya ng isa. Tapos, pampasko. At ito naman, hindi ito bayad guys ha. Ano to? At ito naman para sa ano ba yung iring? Pusa. May ano din para sa pusa. Ang sabi dahil? Para sa aso man eh. This is just Christmas gift. Christmas gift para sa aso. Oh, may para sa aso din kami. Alangan na lang naman. Kami lang ano. Tapos may ano to. Bone. Sa kanit ng bone day. O basta. Tapos, ano ni day? Pipe. Pipe. Dulaan. Dulaan? On ka, maglakaw ni. Ug mag-un. Maglakaw daw ni ug mag-un ka. Tapos, may, nakita na to no, yung lollipop. Lollipop para sa aso. Ano pa yan? Pero multivitamin siguro. Tapos ito din. Ang dami. Ano? Ito kasi may aso din kasi yung ano namin. Ibigay para sa aso. Hindi ito sponsored guys ha. So, hindi lang kami ang mayroon. Hindi lang sila ang mayroon. Pati din yung aso. Rosa, come! Makita ni mo imong kuanday. Rosa, baby. So, yan lang guys. Oy, baby. Look, Rosa. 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 Lidaya. Ako, baby. Baby. Nay mo makaon day. Sa Pasko pa na day. Sa Pasko pa ni day. So, yan lang guys. Thanks for watching. Kugihan kayo ng akong baby. Naghimo siya o mga gift. Binax calendar. Kada adlaw, sugod sa December 1 to December 23, mag-open og isa ka buok. Na ay 1, na ay 3, na ay 23, asa may mga 1 na ni, na ay 7, kompleto ni. Ang 24 finale, ang final, wala pa. Nada. Ang Christmas mismo, wala pa. Puno. Gikugihan. Dili na siya atong katong mga candy sa una mga candy pa, chocolate pa. Karon ko ana. Christmas tree na lay kulang. Ganina gusto namin mo palit, pag adto na mo wala pa dai baligya. Ambot kanos kanos pwede makapalit kay sa syudad wala pa. Ning adto miglayo wala pa gihapon. So wala pa may Christmas tree. So kani na lang sa ni pwede na siya. Pwede na
pasigaon karong Domingo. Akong anak gisagaan na niya daan bisag wala pa'y Advent, first Advent. Gauna-una. Nag-una-una. So, na ibutang sa Christmas tree. Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Filger Vlogs. Gusto ko lang i-share sa inyo yung Advent calendar na ginawa ng anak ko para sa kanyang uyab, arthritis. So, uyab, ano no? Yung Binax calendar niya. Mula December 1 hanggang December 23 ito. 1, 12, ka-21. Malayo pa ang December ha, pero umawa na siya. 19, 2, kompleto ito. 24 lang ang wala dahil pag 24 is big day kaya sa 24 pa yung bukas, so wala pang 24 sa kanya. 18, pizza 4, uy, buko, pizza 4, pizza 17, pizza 10, 14, 5, 1, pizza 1, pizza 13, ang swerte naman ng uyab, pizza 3, pizza 8, Merry Christmas. Ano to? Magaan. Pizza 20. Ay. Pizza 9. Pizza 9. Ano to? Parang wine nata to. Pizza shitty. Pizza shitty. Pizza 22. Ang swerte ng uyab, ano no? Pizza 11. Pizza 6. O da pizza 9. Kasi may 6 na dito. Pizza 16. So hanggang 23 yan. Araw-araw nagbubukas ng isa. Araw-araw yung bubuksan ng uyab niya. Ready na siya, ano no? Hindi kasi nililipat kasi yung anak ko mamaya papuntang Ireland. Nandoon yung uyab kasi niya doon. Na-assign kaya puntahan niya mamaya. Alas 3 atang, di pa anong oras na. Kaya dalhin niya yan. Kasi pag 24, malayo pang 24 sa December kaya. Yun lang guys. Yan lang yung Advent calendar na ginawa ng anak ko para sa kanyang uyab. Kaswerte. Pero ito din naman ang ginagawa ko noon nung bata pa siya.
para sa kanya. Para araw-araw din siyang may binubuksan. Ngayon, siguro mga 3 years ko na yung hindi nagawa. Hindi ko na ginagawa, natamad na. Malaki na din siya. Pero kailangan ko din magawa ngayon. Dahil next year, wala na siya dito. Kaya kailangan kong gumawa din ngayon, this year. Kasi nandiyan pa siya. Babalik akong maggawa. So, yan lang guys, ang ano ko sa inyo. Yung i-share ko lang na ang swerte ng kanyang uyap. Also, bye! See you in my next vlog.